Hello everyone! Narito na naman ako muli. Welcome po sa aking munting channel. Ngayon magluluto tayo ng napakasarap na bula-bula na puso. Ang mga gagamitin lang natin, 2 piraso ng puso ng saging, 200 grams na giniling na baboy, kalahating tasa ng harina, seasoning mix, optional, 2 pirasong egg, paminta powder, asin, gagamit din tayo ng leeks or sibuyas dahon kung anong meron kayo, breading mix kung anong meron kayong available dyan, isang pack, at mantika. Tanggalin lang natin yung matanda na balat niya. Hanggang sa maging ganito. Ganituhin lang natin. Yan. Pag naganito nyo na, lagyan nyo lang ng asin at lamasin para matanggal yung kuan niya. Ano bang tawag sa Tagalog guys? Yung mapakla niya. Matanggal yung dagta. Kailangan mapalabas niya yung ano niya, yung katas. Para hindi siya mapakla pag naluto na. Huwag kayong matakot maglagay ng asin guys kasi huhugasan pa man natin to. Kailangan talaga mapalabas yung pakla. Tingnan nyo guys oh, lumalabas na yung ano niya, yung katas. Yan na. Tapos, pipigaan ninyo. Yan. Tingnan nyo, ang dami. Diba? Ang daming katas niya. Tapos, hugasan nyo lang para matanggal naman yung alat niya. Lagay nyo sa salaan. Kailangan hugasan yung maigi para matanggal yung alat o yung asin. At pigaan nyo ulit. Kailangan pigang-piga. Ilagay nyo lang ang giniling. Paminta at asin. Seasoning mix, optional. Harina. Breading mix, pwede din to guys. Wala nang breading mix. Pwedeng harina lang. At itlog. Ilagay na rin natin yung leeks. Kailangan maliliit.
Tapos, i-mix nyo na. Para ma-mix ng maigi, kamayin nyo na guys. O diba? Pwede niyo na siyang bilugin. O. Ganyan lang guys, o. Mabibilog mo na siya. Bilugin lang natin. Ganito lang siya kalaki. Para pag ano natin, pag prito natin, maluluto yung giniling or yung karne. Tansyahin nyo lang guys kung anong gusto nyong sukat. Nagpainit na ako ng mantika. Pag mainit na ang mantika, ilagay na natin. Kung nagkakarinderya kayo guys, pwede din to idagdag sa menu nyo. Kasi masarap to. Mura pa ang puso. At kunti lang naman ang giniling na ilalagay nyo. Ang pasarap lang yun. Pag ganito na yung itsura niya, luto na to. Ilagay nyo lang sa salaan para ma-drain yung mantika niya. Dito peso. Ayan guys, tapos na tayo magluto ng bula-bula na puso. Tikman lang natin. Sarap. Kailangan, liitan nyo lang siya talaga kasi para mo crispy siya ng konti. Sarap, ipare sa kanin. Guys, salamat sa panonood. Amping ka mo lagi. See you in my next video. God bless.